Napigsa, indautan, Diyos sikreto na, kalaban na kanayon ay abak na. Laban si Samson, Sardas Dilayla, Bineadang datangan balin ay ispayda. Ingon bayag si Samson linulaw na, sikreto na ingkod na Dilayla. Kung si babae, si Samson ng baso, relasyon na ang Diyos na dadaan. Nantong palad na binulagtan mata na, ng liglig at hingga na ay nagsisisya. Wada ang sa ay lalaki, nagwapo ay mangalan si Jose. Kung pwede nagngan, dinusa ay babae, katagtagpay ang ipulos ng wiling. Siya di manrerin babae, nan lastok ipabalot na susi, anggan nabayat sinbaludan, siya Diyos amoy ng ng bantayan. Siya di maniitaw din ari, mahit na kaibag ka malaksikik kan Jose. Manbagaw siling nangaitan din ari, saan ay gobernador pa si Jose. Maday na ito.